Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, so for today's video, gagawa tayo ulit ng panibagong makeup tutorial. Pansin-pansin yung mga pantal sa katawan ko, yan, sa leeg. Sobrang sensitive kasi ng balat ko. Kala mo anak mayaman eh. Anak majirap lang naman kami. So ayan, nangangati kasi siya kapag malamig or kapag mainit. Ewan ko ba't ganito yung balat ko, hindi ko din alam. Ano pang hinahantay natin? Let's start! Siyempre, pinakauna natin gagawin is maglagay ng face primer. So, after natin maglagay ng face primer, proceed na tayo sa paglalagay ng foundation. Ayan, so after naman ng foundation, magpo-proceed na ako sa paglalagay ng concealer. Ayan, so after ko maglagay ng concealer, magbe-bake na ako ng aking face. Ayan, so ang next step kong gagawin is magkilay. So gagawin ko yon behind the camera, then babalik ako. Ayan, so tapos na ako magkilay. Next naman is magko-contour na tayo. Ayan, so tapos na ako mag-contour. Next naman is mag-eyeshadow na ako. Ayan, so tapos na tayo sa ating eye makeup. Magkakabit lang ako ng false eyelashes at saka eyeliner behind the cam.
And so, tapos na ako magkabit ng false eye at saka mag-eyeliner. It's time para mag-blush. And so, after naman natin mag-blush, it's time para mag-highlighter. Ayan, so mag-lipstick na tayo. One eternity later. Ayun guys, so tapos na ang ating makeup tutorial for today. At ito yung kinalabasan ng ating makeup look. So, ayan, pwede siyang pang party. Mukha nga akong party girl eh. Oh. Ayan, so, pwede rin naman siguro siya sa mga bonggang occasion. Kayo nang bahala kung pwede, kung pasado sa inyo, hindi. Ginawa ko siyang cat eye kasi gusto ko naman maiba yung, parang kumbaga, mas lumiit pa lalo yung shape ng mata ko. Isasama ko na lang sa description box below yung mga items or yung mga products na ginamit ko sa face ko. So yun guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, please don't forget to give it a thumbs up or share this video at huwag niyo rin kalimutan i-subscribe ang channel ko at i-click ang notification bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you guys for watching! Bye!